Hello guys, ito po yung inakay natin. Bantam po ito, no? Bantam ito guys. Nagmula pa ito sa Galas, pumunta ng Kalawit, at dumating dito sa Baligian. So malusog po yung inakay natin, no? Yung kanya, yung munting sisiw, no? Nagtaka sila kung ano tong naka video sa kanila, no? Okay, yan po. Okay, nagbunga na po, wala pa pong isang buwan yan, no? At ito rin, no? Wala pang isang buwan na kapag ano na sila ng mga itlog nila. Pakainin nyo ng 7 kinds, at yan ang bunga ng kanilang pagiging inakay. Ito rin sa isa niyang kasamang bantam. Salamat po.